pangalan na yan, Del Ortines. Oh, yung Andiel Ortines, yung Andiel, tapos Ortinez. Lahat ng mga pasyente ko, kaya bihira lang ako magamot ng taga-Ascomo. Pero may Facebook page ako na Tatak Albularyo. Sa Facebook page din yun. Yan ang sinasabi ko. Mas magandang ginhawa mo yung paggalaw ko sa leg mo. Kasi nung kung ano no, kung Tsaka ito natatandaan niyo po kinilip si... mong ganun. Yung pagkapiti ko sa'yo. Hoy, kung natatandaan niyo po si Apong Los, Nawala dinala yung ito sa pag-ano amin. ko dito. Dito raw po siya galing. Nakulang din po yata yun. Mamaya na yan, Jun. Ngayon kayo nga daw po gumawa. May video siyang pinakita, yung Balik mo yan, pamangkin. Jun. Kasi Apolos, o Kim Stab, mega shoutout sa'yo. Ayan, nag-interview lang ako. Naka-live tayo ngayon. Meron akong YouTube channel. Yan. Kaso minsan di talaga ako nagla-live pa naggagamot kasi wala naman ako wifi. Ngayon lang, may load lang kasi ako nakapag-live. Kaya yan, okay na. Ayan, naka-live tayo niyan lahat sa mga nagpapagamot. Si Apolos, totoo yun, kinukulang siya. Kung siyang nagbigay sa inyo, totoo yun. Pero ngayon, hindi, kahit kailanman, hindi pa siya bumabalik na binalikan siya ng kinukulang sa kanya. Maayos po siya ngayon. Alam ko Kaya mga nung nakita ko po yung video niya, matagal na, nung pinakita po sa kapitbahay 2 years ago na yon. Oo, pinakita ko din nung pamangkin niya. Plus yung pamangkin niya, pinasukan ng 4 na, ano ba yun, yung, sino ba yung Los? Dalawa kasi yun. Dominguez po. Dominguez. Payat po siya eh, payat. Nakita ko na. Na matandang dalaga. Hello, mega shoutout Kenneth. Yan, si Kenneth. Yan pong, Yun ang nagturo sa inyo. yun naman, kailangan lang yon. Pero maganda na ginhawa mo, yung pangontra mo, 500, 350, yan. Pwede naman sila dasalan. Kaso nga lang, wala taga silang visa. Hindi nyo naisip, 2 months na sakit yung anak nyo, hindi tumatalab Ayun na nga. yung pasyente, yung sakit. Tsaka 8 na kayong maggagamot, galing na siya sa medisina, pero hindi pa rin nawawala. Hindi po siya talaga nadudwende. Ulitin ko sa inyo. Kundi bagkos, siya ay may nagdarasal sa iyo. Yun nga lang tumatalbog, pumupunta doon sa anak mo. Ginamit lang kita yung medium kanina para maramdaman mo kung gano'n. Di ba, naisip mo, dinemo ko yung asawa mo sa papel, hindi siya nasasaktan masyado, di ba, te? Pero pagdating sa'yo, parang Iniipit ng flash by strip. Ganun. pero nakita mo kung anong ginamit ko doon sa asawa mong papel lang, Kala ko mapuputol yung paa ko eh. hindi. Pero bilib ako doon sa huli na gamot, nagtataka lang ako, lahat ng pinuntan yung magagamot, puro duwende lang ang sinasabi. Hindi lang. Naliban po nung... Yung huli pinuntahan, okay, bilib naman ako doon, kaso lang hindi ko lang kagusto yung paggagamot niya kasi parang nadidiri siya sa inyo, bakit tayo niyang lumapit sa inyo? Binabawalan mo daw siya dahil nga ako sa pandemic na. Okay lang yon. Kung talagang naniniwala ka sa Diyos, paano kung ang pasyente mo sinasaniban? Alam naman sabi mo doon simula sa gate namin. Sasabi ko habang nanonood sa amin, nanonood sa akin na, oy, masamang espiritu, lumayas ka dyan sa gate namin. Susunod ba yung Ang demonyo? ginawa lang po sa amin, gantay ka, sundin nyo, mawakay ka ng atis, 7 atis, lubigan, sabi niya. Pakuluin mo, punasan mo yung kasya, painumin mo, at saka yung lubigan, itali mo yung sa kanya. Pwede naman yun, kasi lubigan, ginagamit naman talaga yon. Kaya yun po ang ginawa namin. Pero nagtataka ka, ang tagal-tagal na yan, 2 months, hindi pa umubra. Hindi siya makalakad kanina, dinemo ko yung lakad niya kanina, di ba? Hirap na hirap, parang binibitbit yung paa niya. At sobrang haba talaga ng paa niya. Hindi ako mapaniwala, walang makita yung x-ray. Tapos galing sa manggagamot. Kahit sana sa 8 manggagamot, nakachamba naman kayo kahit pa paano naibuwasan, kahit pa isa-isa, di ba? Kunyari galing sa isang manggagamot, naibuwasan ng konti, punta ka naman sa ibang manggagamot hanggang hindi maano. Nagtataka ko, lalong mahaba yung paa niya. Sobrang haba. Ganyan ang sukat ng paa niya. Talaga kahit mahaba yung sampay, mahirapan ka talaga maglakad. Kaya nagtatanong ako sa inyo, talagang ganyan talaga siya. Pinanganak ba talaga siya na may kliyang paa niya? Sabi niyo hindi. Kaya nagnininiwala ako sa inyo na hindi. Kasi anak niyo yan. Alam naman, pag nagsinungaling kayo sa akin, malalaman ko rin naman yan. Ganyan nga ang lakad niya, bakit namin di ba? Bagay. Bakit namin ipapagamot? Bakit namin Kaya ang isip ko lang, kung ganyan lang ang lakad ng anak nyo, baka sinasabi niya kasi lagi daw masakit ang tuhod niya, baka may lamig lang. Nagulat ako, bet ang haba ng paa niya. Yun nga po. Nag-iisip ako, sobrang haba. Kaya nga po nung dinala namin siya kay Dr. Cuevas, nung binigyan siya ng gamot sa vitamin sugat, saka yung sa kirot, 1 week lang yun, sabi niya, ibalik daw namin kung walang pagbabago. Ngayon, nung binalik namin, sabi ko nga po,
Kasi ako, Dok, parang Mamaya ka na umano yung paa niya, hindi nagpantay. Mayan mo Kaya siya doon mag-cellphone. po siya pina-x-ray sa amin. Inakan mo. Eh, nung... Pero, Inaan mo. okay naman siya ngayon kaysa sa ano. Pero sa medisina, wag na natin pag-usapan yon. Talagang wala sa sakit sa ano eh. Pero pinapabalik siya ulit ng Panginoon Kristo sa ultrasound. Di ba ultrasound ulit siya? X-ray Ay, x-ray pala, mali pala. I-x-ray ulit siya. Kung ano man makita ng x-ray doon, pinahintulutan na ng Diyos ng aking Ama na totoo yun. Na meron siya sakit. Bago ko siya balik, yung dinemo ko sa yung gagawin ko, iatras ang mga buto niya, baka bumuka yung dito niya sa daanan natin. Katulad sa paa natin, diba pag nagbasketball tayo, naglalakad tayo, minsan masakit yung dito natin, parang ang hirap makalakad. Pag yun umagwat, kailangan natin Ibalik. ibabalik ko siya. Pero kailangan ko ulit siya, dalhin mo ulit siya sa Doktor, x-ray. sa x-ray ulit siya, titigan ulit. Bago niyo siya balik niyo sa akin. Pero mas maganda na lakad niya kaysa sa una, di ba? Kayo naman nagsabi. Kasi meron akong video sa kanya at meron din akong demo sa kanya. Di ba? So, yun lang. At maraming salamat ha. Tandaan mo yung sinabi ko kanina sa iyo. Manatili na huwag magdasal at humingi ng kapatawaran. Ang taong nagdarasal sa iyo, hayaan mo lang muna. Binabantayan siya ng aking Ama. Importante, gumaan na yung pakiramdam mo. Kanina kasi nagdarasal ka, hindi ka makatingin sa Panginoon. Parang kang takot na takot eh. Oo, maraming salamat. Tandaan nyo, ang pagdarasal at panalangin, pinakamatibay na sandata nating lahat. Yun lang. Maraming salamat ha. At God bless. Thank you, thank you. Maraming salamat din sa mga nanonood dyan at mega shoutout. Sige. Doon sa po Andel Ortiz, di ba may cellphone ka? Paki-subscribe na lang yan ha. Apo. Thank you, thank you. God bless po sa mga nanonood dyan. Tara na, Dok. Salamat. Thank you, thank you. Okay. Thank you po. Okay, thank